Tara, samahan niyo ako. Madalas, gising na ako ng alas 7 ng umaga. Minsan, alas 6. Depende kung anong oras ako nakatulog. Pagkatapos nun, diretso agad ako sa banyo para magsipilyo. Ngayon naman, nag-aaral ako ng onte para sa quiz namin sa electronics mamayang hapon. Ito si Zach, hindi kumpleto ang araw kapag hindi kami nakakapaglakad sa labas. Onting kulitan, pagkatapos nun, balik ulit ako sa pag-aaral. Pagpatak ng alas 8:30, kumakain na ako ng masarap na luto ni Mama. Pagkatapos kumain, naghahanda na ako sa pagpasok. Nagpahatid kay Papa. Hi. Hi naman kayo sa vlog. At ayun nga, natapos na yung 4 na oras na klase namin sa circuits. Pagkatapos nun, nagtanghalian muna kami. Sa lahat ng tinuro kanina ng prof namin na si Engineer Reslito, ang pinakatumatak sa akin ay yung sinabi niya na nagiging mahirap lang ang isang problema kung mahirap natin siya titignan. Sabi niya pa, kapag daw may problema, we need to face it, analyze it, and make a way to make it simple. Hindi lang ito, nag-a-apply sa mga sinusolve namin na equation sa engineering, pati na rin sa tunay na buhay. Pagkatapos magtanghalian, balik ulit sa pag-aaral para sa quiz mamayang alas 3. Nakipagkulitan muna sa mga klase. Pagkatapos nun, balik ulit sa pag-aaral. At ayun nga, natapos rin sa wakas ang 4 na oras na quiz namin. Nakipagkulitan sa mga kaklase. Close my eyes and I count to 10. I hope when they open, I see you again. It's true. Just wanna be with you. The times we're together, I hold in my heart. This could At sabay-sabay kaming naglakad papuntang bayan. I-interviewin natin ang isa natin dito malipit na classmate sa electronics. So, anong masasabi mo sa buhay engineering student? That's it. Yun na yun. Mahirap, that's it. Period. Huwag nyo na subukan. Period. Ay, bye bro. Bye. Ingat sa'yo. Habang papunta sa bayan, tuloy lang kami sa aming mga kulitan. Anong tawag sa nangunguha ng pagkain ng classmate? Burao. Kuha niya! Ayun, buraot. Ganun. Ano po niya? Tara! Tara! Ano natin? Electronics 101, ha? Parang... Productive on. Siguro, wala bang araw na humiga ka lang buong araw? Wala. Nag-isip eh, nag-isip. Wala araw-araw yung ginagawa ko. Nag-isip. Sumakay ako sa tricycle, papasok sa subdivision. Medyo malayo-layo kasi kung lalakarin. Binaba ko muna ang aking gamit at naglakad ulit kami ni Zach sa labas.
Pagkatapos nun, kumain ako at naligo muna. Ngayon naman, ito yung oras ko para umattend sa mga meetings, magbigay ng mga task sa mga taong hawak ko sa org dahil isa akong creatives committee head. Pagkatapos nun, nag-e-edit naman ako ng promotional video para sa org namin sa school. Halos 8 oras ko rin ginawa yung video at pag-voice over. At ito yung kinalabasan. ACE Workshop 2023. This will be held at PUP Santa Rosa Campus. Brought to you by ACES Organization. Monday, Power Supply Making. Tuesday, 3D Printing and SolidWorks Simulation. And so much more. What are you waiting for? Register now. Pagkatapos nun, nagpahinga na ako. Kaya, tara, samahan niyo ako.